Daytoy nga ro doon kakabsat ko. Excited nga mga day ti kabsat yun. At si Dantay kakabsat ko. Siyempre, adi nagbambanugan tayo nga inaramid tayo nga tinapawon no ismo. Kabsat. Woo! Babalinan nga kabsat ko. Kitaan nyo ni Maangot na palang kakabsat ko. Nagbanglo di lalong tumatang mapriton kakabsat ko. Ay, nakatintay ipriton kakabsat ko. Tamangan tayo manin. Wow! So, walang iterito tayo kakabsat sa hanggang tayo ng mga. Nakabsat ko. Saan naman, nagbanglo. Ay, ang galit ti kamatis nga da sibuyas na ay na naimas na itang agpartner kakabsat ko. Ay, gatira kabsat man da iti kabsat yun na. Bagoong. Charan! Dahil iti smoke pistay na kabsat. Wow! Nagbang na si kayo. Ay, nakot man tayo nga kabsat ko. Nya pa ito orayin tayo. Sa ati ikam-kamat. Kamatis sibuyas nga tabagoong nakot. Ay, na perfect mani ng tipinangan dahil iti kabsat ko. Iskahan tayo. Oh. Pud-pud no si kayo, nga tinapaw, ano smoothies. Wow! Tsaka maraming na amin pati angot na pati kulay na, o. Nya pati sa pulong tayo dito, nya. Nakalibra na dito kapsa. Smoothies, Tatayo, Kamatis, Masam. Kasi lang ganyan kaalis to nagaramit pa. Smoke piece. Ana, margarigata ng agsapot smoke piece. Dito kasi lang yan, ang garamid. Mabal nga pang negosyo. Nagnegosyo na ako dito sa Pilipinas. Wow! Ang gumakam. Kulay na, angot na, raman na. Ay, nakatpudpud nung smoke piece mo nung tinakausap ko. Wow! Gimason. Ngayon kabsat. Panaas nyo na garamit ka kabsat. Gimas. Malibre kayo ti smoke piece. No, di mapanti palengke nga gumatang. Ito talo nga piraso ko. 15 ringgit. Nasa 150 to 160 pesos talo nga piraso lang agad. O, samantala dahil ito manulang. O, diba? Nagado nagbalilag na. Gimason. Ngayon, gawas yung kabsat. Sibuyas. Makapabang na tisang aw nga kunada. Ang dalamin. Ore, bumangot tisang aw ko. Umangot. Nakakandam. Dimamangam. Imas matimangam mo. Dakasahon na niya. Nga padang Pilipino. Sabi, agkamot kayo. Tingamin ko, nga Pilipino, ti kakadwa kakapsat. Mahom. Maapal kayo, kaya gutom. Nang kayo nakaaramid, kaya gumatang palang nunum. Sa ikamag-kamag. Lawan diet man yung ating alaw. Inalaw nga wanti diet nga papanan na ati bagi tayo di kapsat do. Dabya na. Mahom. Babay pa lang kakabsot ko, imasok pa lang timangam. Namnamag. Unay na, di naramag kong smoke piece. Yan, sumaskam. Babay kakabsat. Simot, pati ulo na sup-sup. Sarap. Di mas gaming.